Magandang umaga po mga boss sa inyong lahat. Sahin ko po ulit yung aking dalawang gunting ngayon. Kasi hindi po ako satisfied sa talab niya, parang medyo pumipigil sa buhok. Panoorin po ninyo ang gagawin ko sa aking gunting kung paano maghasa. Basta laging naka 45 degree lang po ang position niya. Para sa ganun, parehas yung kanyang planting ng talim. At saka hindi siya dumudula sa buhok kapag iginupit nyo. Tingnan nyo po yung gagawin ko. Maiksing video lang po ito, baka may matutunan kayo. Marami pong salamat. Ingat po tayong lahat. Saka po pala habang naghahasa kayo, pagkakahasa nyo, try nyo sa kuko nyo kung kumakapit na sa kuko. Pag kumakapit na po siya sa kuko, ibig sabihin maganda na yung talim niya, matalas na po siya. At saka minsan po, pinakikinggan ko sa tinga ko kung yung tunog niya o yung kalasti ng gunting. Malalaman po natin sa tunog ng gunting kung siya ay maganda na yung talim niya. Maririnig po ninyo yung parang may kakaiba po siyang tunog conforme doon sa hindi siya matalas o mapurol. Try nyo po ito.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
Yun mga boss, okay na siya. Matalas na yung dalawa kong gunting. Sana may napulot kayo. Maraming pong salamat. Yan po yung mga gamit ko dito sa shop. Yan po yung mga ginagamit ko sa paggugupit. Tingnan nyo po, yan lang po yung mga ginagamit ko. Gunting at saka yung ilang clipper ko. At may shaver din po ako. Maraming pong salamat po sa inyong lahat. At ingat po tayong lagi. Saan man kayo naroon. Maraming pong salamat sa inyo. At saka mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. At pakipindot na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga video kong susunod. Maraming pong salamat ulit. Ingat po tayong laging lahat.